mga Kagarini, good day mga Kagarini, kumusta po kayo, kumusta po ang inyong mga succulent, maganda po ang sikat ng araw dito po sa amin, sa area namin sa Manila. Ayan po, natatamaan ng morning sun ng aking mga succulent, ayan at ditong side, kaya happy sila. Nung mga nakarang araw kasi, ambon ng ambon, ulan ng ulan. Ngayon, ayan, morning sun, ayan, nagpaaraw sila. Ngayon, meron po akong gagawin. Magriripat ako ng aking mga pinutol-putol na mga kalanchoe. Ito, yung mga lash type ito. Mga dito sila nakalagay. Ayan. At ito po, mga tatlong variety to. Ito yung Millotii ko, ayan o. Na variegated siya. Variegated yan. Medyo white siya na may yellow. Pagkatapos may lining siya na white. Ayan yung itsura niya. At ito naman yung Millotii ko na hindi siya variegated. Plain lang siya. Isa lang pala yung nakuha ko. Kasi, isa lang yung nakita kong mataas. At ito yung hindi variegated. Ayan o, marami akong nakuha. Ayan. Halos pareho sila. Or magkapareho talaga sila. Ayan. Ang pagkakaiba lang nila ay yung kulay nila. Kasi ito variegated, ito hindi. Marami akong nakuha kasi marami tong matataas na. Ayan o. Pangatlo, halos anim yung nakuha ko. Ayan o, madami siya. Oh. At saka yung Napoleon hat ko, mataas na rin kasi yung isa, parang natatabunan niya na yung likod niya na katabing succulent, kaya pinutol ko na siya. Ayan po, medyo mataas na. Ayan oh. Kahapon ko ito pinagkakat, na air dry ko na siya ng one day. At ito yung mga leaf niya, galing to dito. Ayan oh. Kasi medyo ayan, walang space, kailangan natin magtanggal ng mga leaf para pag binaon natin siya, medyo may space siya. Ipapakita ko yung pinagputulan. Yan, so ito yung variegated na Millotii. Ito yung pinagputulan ko. Ayan siya, o sariwa pa. Hindi ko pa siya nalagyan ng cinnamon. Pero okay lang din, kung wala kayong cinnamon o meron kayo, pwede kayo maglagay. At ito yung hindi variegated na Millotii. Ayan o, 1, 2, 3, 4. Basta 6 yung nakuha ko dyan. Pagkatapos ito yung Napoleon hat ko. Ito, ayan siya. Mataas na siya hanggang dito. Kaya kailangan na siya talagang putulin. Dahil naharangan niya na yung nandyan. So, meron na akong hinanda na mga pot na meron ng potting mix. Turong muna natin siya. At ilagay natin ito dito. Ito po yung aking potting mix. Ayan po siya. Meron na rin po ako nitong video. Nasa description box ilalagay ko. Or ilalagay ko dyan sa screen. Ang component po ng aking potting mix ay 4. Meron po akong rice hull. Ayan. 50-50 po. Ibig sabihin, tag-iisang cup. Ito, rice hull. Meron din akong famis. Meron akong vermicast. At yung pang-apat ay yung soil ng Benguet. Pag bumibili po ako ng succulent sa Dangwa, meron pong potting mix nun. Ang ginagawa ko po ay kinocompose ko siya, hinahaluan ko po siya ng mga dry na leaves at saka yung mga nabubulok doon sa kitchen ko. Hinahalo ko po doon para makompose siya. Bago ko pa lang siya ginagamit. Pero yung mga una ko po, ang pang-apat na components ko po ay loam soil. So, ayan po. May na-ready na ako. Ito ko lang siya ilalagay. At maglalagay po ako ng ito po, cinnamon. Kapag wala po kayong cinnamon, okay lang po yun. At ang uunahin ko ay ito, yung variegated po na Millotii. So, magaganyan lang po ako yan. Ididip ko lang po siya. At medyo lalagyan ko lang po ng cinnamon yung soil. And then, tusok na po natin. Yan lang po. Yan. Pwede pong ipatong nyo kapag medyo pud-pud po yung stem niya. Ipatong nyo na lang po. Okay lang po. Kasi pag ganito pa, meron pa po siyang ganyan stem. Di mo naman po siya mapapatong kasi matutumba siya. So, kailangan po natin idiin konti. So, ayan, dalawa na yung pot ko ng aking variegated na Millotii. Maliit lang din po ito nung nabili ko siya. Ngayon medyo, ayan, lumaki na siya. Kaya, nagkaroon tayo ng pagkakataon na mag-propagate. Kasi hindi na ako nakakapunta sa Dangwa. Hindi na rin po ako nakakabili ng mga bagong supplement. Kaya ang ginagawa ko po ngayon ay nagpo-propagate na lang po ako. So, pangalawang pot na ako. Ayan. At ang pangalawang aking ipapat ay itong aking Napoleon's Hat. Medyo madami na nga rin yung Napoleon's Hat ko. Pero antayin ko lang muna siya tumaas para ano, medyo pantay-pantay yung laki nila. Ito na lang kasi yung, ito kasi yung napansin ko na medyo mataas na talaga siya. So, ayan. Ready po na hindi kayo mag-air-dry. Ito kasi kahapon ko pa siya pinutol. Kaya medyo nag-dry na siya. Wala na siyang katas. Pero kapag gusto nyo yung magkakat kayo pagkatapos, ipapat nyo agad, okay naman po yun. Ayan. So, naglagay lang ako ng cinnamon. At itusok natin. Ayan. So, ito yung pangalawang pot ko ng Napoleon's Hat. Ayan. At ang next naman ay yung mga plain lang na Millotii. Yan. So, ang gagawin ko ngayon, tagtatatlo, kasi medyo madami yung ano. Pag dalawa naman, maluwang pa siya. Kaya ang gagawin ko po ay tagtatatlo, itong plain na Millotii. So, cinnamon, ganyan lang po kasimple. Mula noon hanggang ngayon, cinnamon po talaga yung aking kasama sa paglilipat. Sa mga nakakasubaybay sa akin, meron po talaga akong cinnamon simula noon. Kasi maganda po siya sa rooting. Mabilis magka-roots po yung ating mga succulent kapag naglalagay tayo ng mga rooting hormone. Yung iba naman, gumagamit sila ng rooting hormone na hindi cinnamon. Mas mabilis yun. Ito kasing cinnamon, mura lang kasi siya. Yung mga nakikita ko kasing mga rooting hormone, mahal siya. So, kapag, ayan, tipid ka or wala ka naman masyadong pera, pwede ka na sa cinnamon. Okay naman kasi yung cinnamon. Tinry ko siya talagang unang gamitin dahil, ano siya, cheap price siya. Hindi ko gaya ng mga nakikita kong mga rooting hormone, mahal siya. So, ito, 1/4, madami na siya. At matagal mo na siyang magagamit. Hindi naman siya na-expired eh. Basta wag mo lang siyang papaarawan at saka babasain. At ito yung pangatlo. Ayan, punong-puno na siya ng roots. Yan, yan. O, diba? Yan. So, last na pang-apat ko ipapat. Medyo mga malalaki sila. Ayan, o, diba? Kasi namimintana na sila. Parang mag-high na sila sa akin na tutulin ko na sila. Ayan! Ang ganda! So, nagkaroon ako ngayon ng 4 na bagong ripat na Kalanchoe. Konting tips lang po para sa mga bagong ripat na cuttings, hindi po sila pwedeng diligan. Kasi po, sila ay wala pang mga roots. Hindi po sila kagaya ng mga houseplant, ornamental plants na pag bagong ripat pwedeng diligan. Kasi nga, diba, meron niyang ano, cuttings na through water propagation. Pero yung mga succulent, hindi po sila pwedeng diligan kapag bagong cut sila at iriripat mo sila dahil wala pa silang new roots at saka po hindi po sila pwedeng paarawan ng full sun. Pwede lang po sila sa shaded area, yung may liwanag po. Pwede rin po sila sa morning sun kapag ang area nyo po ay natatamaan sila ng morning sun until 9 or 8. Pwede naman po, pero wag lang po talaga yung sobrang mainit na. Kasi masusunog po sila. And that's it for today mga kagreenie. Kung love po ninyo at nagko-collect din po kayo ng mga houseplant, ornamental plants, succulent, cactus at iba-iba pa, please po palike po sa aking channel. Ana Duran. Thank you for watching po. May God bless you all. Bye-bye!